Guys, meron ditong ano, bagong motorcycle store guys. Ito guys sa Naga City. Papakita ko sa inyo. Ito guys, kaso bahay. Yan guys, oh, Bristol motorcycle. Ayan, oh. Ayan, nakita nyo ba guys? Mamaya pagbalik natin, dadaan tayo doon mamaya. Tingnan natin kung may oras pa tayo. Hi guys, magandang hapon, touchdown Naga City. Ayan, papunta tayo ngayon guys sa MCL, yung inano ng ano ng halo-halo guys. Titikman natin yung halo-halo doon kasi birthday naman natin. Titikman natin guys yung halo-halo. Ayan, touchdown dito sa Michael Tex. Ano pala ang gas gasolina dito? 67, 60 ang diesel, 67 ang silver. Kaya mapunta tayo ngayon sa MLC, Halo-Halo and Sizzlers guys, sa may Dayangdang Naga City. Hanapin muna natin sa ating mahiwagang Waze, ay Google Map pala, sorry. Pupunta tayo doon. Let's go. Tayo dadaan sa let's go. Ganda ni mama. And guys, touchdown Naga City. And guys, malapit na tayo. Okay, diretso. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Sundan na natin habang hindi malakas ang ulan. Ayan guys, dito na tayo, touchdown MLC, Halo-Halo Sizzler House. Ayan, touchdown. Pasok tayo. Dito na tayo. Ayan guys, dito na tayo sa MLC, Halo-Halo. Ayan guys, orderin natin dito yung hamburger. Tayo, touchdown. Binahin natin natumba na. Lakas ng hangin. And guys, dito na tayo guys sa MLC. Ayan guys, ito yung ano nila. Gusto nila guys, maganda. Ayan guys, ito yung gusto nila dito.
May sila ditong halo-halo, siyempre. Ayan, may halo-halo. May sila dito. Napakaganda ng ano. Yung drawing niya dito guys. Kita niyo. Along ng mga ito. Dayang solid street. Makikita niyo yung solid street dun. Ayan, dadaan niya. Tapos makikita niyo agad yung tarpaulin nila sa ano, sa harapan. So, ito yung pwesto nila dito. Maganda. Thank you. Okay guys, ito na yung ating in-order guys. Ito, hamburger with cheese. Tapos may ano siya sa ilalim. Pork ata. Tapos ito naman, ito yung ating pa-birthday sa atin dito. Ito yung bestseller nila guys. Bestseller nila. Halo-halo. Tapos ito yung another natin for only 135 guys. Meron na kayong ganito hamburger. Napakalaki niyan sa personal guys. Kaya tayo. Yan guys, magandang hapon. Yan, pala tayo dito sa MLC Halo-halo Pasta, Coffee and Sizzlers guys. Yan, located dito sa BYD, Naga City. Yan, may mga available silang mga sapatos ulit pala dyan, oh. Ayun, oh. Yan. Yan, shout out. Yan, thank you so much sa libreng halo-halo. Thank you. Thank you. Pasyal tayo. Dito lang yung ano niya, yung location dito banda. You know, MLC, oh. Sa Solid Street. Yan, let's go. Tayo ngayon sa Isarog. Yan, shout out sa owner ng MLC. Kay ma'am, shout out sa'yo. Mga gustong makatikim ng napakasarap na halo-halo, yan, punta lang kayo sa Dayangdang. Shout out. Napakasarap ng halo-halo nila. Saka yung hamburger, murang halaga lang. With God all things are possible. Yeah. Thank you Lord. Ayan guys, so ito yung bagong bukas dito guys na motor shop. Yan, tindahan ng mga motor dito sa Naga City guys, ang Wheeltech. Yan, meron siya dito ang Honda, Kawasaki, Suzuki, TBS and Yamaha guys. Yan, kompleto sila dito sa Wheeltech. Yan, location to dito guys sa Diversion Road, Naga City. Harap siya ng TSY Hardware and Construction Supply guys. Yan, shoutout kay sir na nabigyan din ng sticker dito sa Wheeltech. Naga City Kamsur branch. Let's go. Tayo. Mula na. Wheeltech. Yan guys, magandang hapon. Yan, kapag pamasyal na tayo guys sa Naga City, sa Robinson's Place Naga tayo guys. Shoutout sa Robinson's Place Naga. At maraming salamat sa mga bumati sa atin.
ngayong ating kaarawan, guys. Thank you. Shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat. Ayan guys, magandang gabi. Nabot tayo ng gabi guys. Ayan, maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel, JDE TV Motovlog. Pusa! Hindi ka na tayo dun ah. Siyempre, shoutout sa MLC, Halo and Sislings sa DYD guys. Touchdown San Fernando. Uwi na tayo sa bahay. Tayo sa may Barangay Grijalbo, San Fernando. At dito ko na rin tatapusin ang aking vlog for today guys. Maraming salamat. Laging tandaan, mag-ingat lagi sa daan. Peace out. Sheesh.